Amen and Amen. Salamat po sa Panginoon sa ibinigay niya sa atin na time to pray. And uh, tayo po'y nag-pray with you. Salamat kay Lord. May, may mga kasama tayo, mga prayer warriors. At uh, tayo po ay malakas ang loob na humingi kay Lord gabi-gabi dahil alam naman natin na si Lord ay napakabuti at makapangyarihan sa lahat. So ngayong gabi mga kapatid, welcome sa another season ng ating online uh, preaching ministry. Salamat kay Lord dahil sa kabila ng pandemic, tayo po ay lumalago spiritually. Sa kabila ng pandemic, ay umaandar po ng tuloy-tuloy ang ating mga Bible preaching, Bible discussion. Salamat talaga sa Panginoon dahil hindi po tayo naging ano uh, naging unproductive sa panahon na ito. So ngayon po ay meron na po tayong 336 shares. Salamat pa salamat kay Lord. At meron na rin tayong 180 nakasama kasama sa atin pong uh, bilang mga active viewers ngayong gabi. So ngayong gabi po ay uh, magsimula na po tayo ng dahan-dahan. Uh, medyo Ah, uh, ano tayo? Pumasok na po tayo sa ating pag-aaral. At uh, sana medyo light lang itong pagtuturo ko ngayong gabi. Dahil kumbaga sa kotse, tayo po ay siyempre parang primera muna, segunda, ayan po hanggang papabilis tayo ng papabilis. Ayan po. So, praise God po. At uh, I would like to introduce to you, ang ating topic ay Samuel. Nasa first Samuel po tayo, chapter 1. Verse, syempre, chapter 1 verse 1 to 20. Yan po ang atin pong bibigyan po ng pansin tonight. At uh, mahalaga po ang ating tatalakayin dito, mga kapatid. Natapos na po tayo sa Book of Judges. Dito naman tayo kay Samuel. So, since na uh, first Samuel ang ating pag-aaralan, maganda po na mapag-aralan muna natin ang it kung paano naging tao, si Samuel. Okay, sino ba yung nanay niya? Alam niyo po si Samuel, mga kapatid, grabe po ang tao na ito. Isa ito sa mga important figure, mga kapatid, sa Old Testament. Siya po'y isang propeta. Ayan po. So kung natapos na po tayo sa mga judges, prophet naman ang pag-uusapan po natin. Pero <clears throat> magandang pag-usapan muna natin yung magulang niya na si Elkana at saka po si Hana. So yan po ang ating gagawing pag-aaral ngayong gabi, mga kapatid. So handa na po ba tayo na makinig ng salita ng Panginoon? Okay, pag-aralan natin yung kanyang birth. Ano po? At ang birth niya po ay punong-puno ng himala. Ang kanyang nanay ay barren. Okay po, so samahan niyo po ako mga kapatid Basahin ko lang muna ang, uh, ang ilang talata dito mga kapatid. Samahan niyo po ako. There was a certain man from Rimataim, a Sufite, okay, from the hill of from the hill country of Ephraim. Okay, Ephraim na naman. Ano po? Yung iniwan nating topic, Ephraim din, whose name was Elkanah. Si Elkanah ay anak ni Jeroham. Si Jeroham ay anak ni Elihu. Si Elihu ay anak ni Toho at anak ni Zup na isang Ephraimite. So focus on the name Elkana. Ay po. Si Elkana, he had two wives. So dalawa ang asawa po ni Elkanah. Again, mga kapatid, huwag gagayahin. Baka pag nabasa nyo sa Bible ay nagkakaroon kayo ng idea na dapat ay dalawa ang asawa. So ang Bible po ay simply nag ng nangyari, mga kapatid. Pero makikita natin, itong example na to, walang walang nakasulat na tularan natin si Elkana. Basta binabasa ko lang ang presentation ng Bible. Ang sabi nito, he had two wives. One was Hannah and the other, Pinina. Pinina had children but Hannah had none. Si Hannah walang anak. Year after year, this man, talking to Elihu, went up from his town to worship and sacrifice to the Lord Almighty at Shiloh, where Hophni and Phinehas, the two sons of Eli, Eli, was priest of the Lord. So, balikan po niyo si Elkanah, yung magiging tatay ni Samuel, asawa ni Hannah. May pagka may pagkano sila, mga kapatid, makadyos po sila. Sabi dyan sa verse 3, Year after year, this man went up from his town to worship and sacrifice the Lord Almighty at Shelu. Verse 4, Whenever the day came for Elkanah to sacrifice, habang pag siya po'y magbibigay na ng handog, he would give portions of the meat to his wife Pinina and to all her sons and daughters. But to Hannah, yung pong barren, yung baog, ano po? He gave a double portion because he loved her and the Lord had closed her womb. Because the Lord has had closed her, Hannah's womb, her rival kept provoking her in order to irritate her. Ayan po, hanggang dyan na lang muna ang babasahin natin. Medyo mahaba pa po ang hanggang verse 20. Pero hayaan nyo, mababalik-balikan naman po natin yan. Okay po. So tayo po ay nasa 1 Samuel. Ano po? Verses 1 to 20. Okay po. Dito po, ay gusto ko munang establish sa inyong lahat, mga kapatid, na ito pong si Hana, na asawa po ni Ilkana, na magiging nanay po ni Samuel, ay may mga tinatawag akong misfortunes and miseries. Ayan po ang gusto kong unang-unang makita natin sa buhay po ni Hana na siyang magiging nanay ni Samuel. Okay, una sa verse 2, makikita natin ang kanyang misfortune. Siya po ay baog. Siya po ay hindi pwedeng manganak. Mga kapatid, yan po ang sabi ng Bible. Isinara ng Diyos ang kanyang sinapupunan. Okay po, verse 2 po yan. Pagdating sa verse 6, makikita natin, Hannah was bullied by her rival. Siya po'y binubuli. Basahin po natin ang verse 6. Ang sabi dyan, because the Lord had closed Hannah's womb, her rival kept provoking her in order to irritate her. So, pinuprovoke. Sa Tagalog, yan ay ginagalit. Okay, yung salitang irritate para magalit, at tinutukso, ginagalit, iniinis ni Pinina itong si si ito pong si Hana. Ang tanong mga kapatid, kasalanan ba ni Hana? Na siya po ay walang anak. Hindi naman niya kasalanan. Kaya ang tao ko dito ay misfortune. Okay po, ang tawag ko dito ay mga miseries ni Hana. Pero ngayong gabi mga kapatid, ang ganda-ganda po ng mga pag-aaralan natin o pag-uusapan ngayong gabi dahil gusto kong ibahagi sa inyo kung paano ni Hana na overtake ang kanyang misfortunes and miseries. And that is my topic for tonight. Sana mga kapatiran, kayo po ay makarelate. Kung kayo po ay may mga misfortunes, alimbawa, ipinanganak kang mahirap, eh, kasalanan mo ba yun? Di po ba? Meron kang karamdaman. Meron tayong mga kababayan na ipinanganak na may inborn ng hika, may inborn ng sakit, may in pinanganak siya sa isang broken family, hindi siya nabigyan ng magandang pagkakataon na makapag-aral sa magagandang school, etc. etc. Sabihin natin, misfortune. Sabihin na natin, mga miseries. Okay po? So from there, ay nais ni Lord na bigyan kayo ng mensahe na na makikita po natin dito sa 1 Samuel chapter 1. Okay po. Kung paano si Hana ay nagkaroon ng mga misfortunes at mga miseries ay ipapakita ko sa inyo mga kapatid ang mga naging katangian ni Hana na naging dahilan mga kapatid para ma-overtook niya itong mga misfortunes niya, mga kahirapan niya, mga mga kagulumihanan niya nung siya po'y binubuli, siya po'y iniinis, siya ay ginagalit. Ayan po, ano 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 ang makikita nating mga katangian nitong si Hana. Number one, mga kapatid. Verses 7 to 10, makikita po natin itong si Hana ay parang tinatawag kong cry baby siya po'y umiiyak sa Panginoon at siya po'y nananalangin sa Panginoon. So, ang nilagay ko dyan, she cried and prayed. Mahalaga po yung dalawang yon. May mga tao kasi iyak lang ng iyak. Marami siyang misfortune. Sabi niya, mabuti pang hindi na ako pinanganak. Bakit ganito ang aking kapalaran? Iyak lang siya ng iyak. Iyak lang siya ng iyak. Pero hindi siya nagpipray. Yung iba naman nagpipray din. Pero hindi sila nagpipray sa totoong Diyos. Importante po yung tip na yon. Pwede kang kapag ikaw ay may mga misfortunes, umiyak ka. Tapos manalangin ka. Saan? Sa tamang Diyos. Sa Diyos na gumawa ng langit at ng lupa. Huwag dun po sa Diyos Diyosan. Yan po ay makikita sa verses 7 to 10. Okay po. Basahin ko lang yung verse 7. Tak Kainin po natin to. Verse 7, this went on year after year. Okay po, alin yung, yung, yung pagpunta doon ni Elkana at saka yung pangiinis sa kanya ni Pinina. Whenever Hannah went up to the house of the Lord, her rival provoked her till she wept and would not eat. Oh, pinakita na po dito yung sobrang kalungkutan niya. Siya po, ang salita'y hindi, hindi sinabing siya'y umiyak ang ginamit ng Bible ay she wet. talagang pagtangis yan po ang ang salita ng Bible at ang sabi pa po diyan mga kapatid ay sa verse 7 and would not eat wala na siyang gana hindi na siya kumakain dahil sa kanyang akay kalungkutan pag-iyak siguro may kasama ng depression o ano man ang kanyang nararamdaman. Ang sabi dito, year after year. Sabi ng verse it, her husband Elkanah would say to her, Hannah, why are you weeping? Why don't you eat? Sabi niya, why are you downhearted? Bakit bagsak ka, nalalambot ka, nanghihina ka? Sabi pa ni Elkanah, don't I mean more to you than ten sons? Hindi ba mas mahalaga naman ako kaysa sampung anak natin? Sabi niya, mga kapatid, So makikita natin sa verse 9, Once when they had finished eating and drinking in Shelo, Hannah stood up. Now Eli the priest was sitting on his chair by the doorpost of the Lord's house. In her deep anguish, Hannah prayed to the Lord and weeping bitterly. So yan po mga kapatid. So ang gusto kong ipakita sa inyo mga kapatid dito, si Hannah po ay may misfortune maro, mal, talagang hindi niya kasalanan ng siya magkaganoon. Pero makikita po natin, may, may, mayroon siyang dalawang ginawa dito. Umiyak po siya pagkatapos nanalangin po siya sa Diyos na buhay. Yun po ay masyadong importante. Hindi lahat ng prayer ay acceptable. Hindi lahat ng prayer ay recognized. Especially kung tayo po ay nagpipray sa hindi naman talaga totoong Diyos. At tingnan pa po natin sa verse 11. May pinak may ipinakita pa si Hana dito na medyo kakaiba. Ang sabi ng verse 11, and she made a vow saying, Lord Almighty, if you will only look on your servant's misery, yan na po yung misery and remember me and not forget your servant, but give her a son, then I will give him to the Lord for all the days of his life, and no razor will ever be used on his head. Isa-isahin po natin yung area na yun. Una, gusto kong pansinin nyo na si Hannah ay hindi lang nag -pray. Tapos, hindi lang siya nag sa totoong Diyos. Pangatlo, siya po ay nagpray na may kasamang panata. Ayan po, may vow. Yan po ay mahalagang marinig natin na yan pala ay nagaganap talaga noong araw yung mga prayer with a vow. Okay po, nasa Bible study po tayo ha. Binibigyan ko po kayo ng orientation sa mga panukala ng Diyos, sa mga nangyari noon. Magkakaroon ka ng idea ngayon dahil sa panahon natin, kailangan-kailangan po natin ng wisdom, enlightenment, direction, okay? Uh, mga issue o mga ideas from the Lord, kagaya ng ating pinag-aaralan ganito. So mga kapatid, nag umiyak, nag-pray, tapos nag-pray with a vow. At pansin niyo mga kapatid sa verse 11, mukhang dito ay <clears throat> meron tayong maaalaala. Matapos niyang magbigay ng bawang, sabi niya mga kapatid sa verse 11, meron po kayong maaalaala dito, Then I will give him to the Lord for all the days of his life. Yan po si Samuel. I iaalay din sa Diyos. Sa Diyos. And no razor will ever be used on his head. Natatandaan niyo po yung nasa right, si Samson. So mga kapatid, nakakaroon tayo ng mga idea kung ano ang mga nagaganap noon sa Israel? At ano yung mga nais ng Diyos na buhay na marikol -ma recall natin o marinig natin uh, na ganito ang nangyayari noon. Kaya alam niyo maganda po yung Old Testament survey eh kasi nagkakaroon po tayo ng knowledge sa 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 Israel sa kanilang salita sa kanilang mga pananaw sa kanilang pagkain sa kanilang religious activities ayan po maging sa mga personal lang dealing mula kay Lord at mula doon ay nakakakuha tayo ng mga magagandang ideas kung paano tayo maglilingkod sa ating Panginoon <clears throat> ayan po so oh si ano pala si si Samson ay ano, hindi lang pala siya ang naging nasa right. Maging itong si uh, itong si si Samuel ay ganun din pala ang idea at ganun ang bow ni, ni ng nanay niya na si Hana. So, magandang knowledge po ito. Talagang parang nagkakaroon talaga tayo ng Bible knowledge or Bibles sa ating Bible survey. Hindi yung puro Uh, ang ang alam lang natin ay mga mga yung kultura ng Pilipinas o kaya ng Amerika. Ayan po sa kasi pag nagka-college ka madadaanan mo lahat 'yan. Pero sa mga Bible preaching na katulad nito, dito ka lang magkakaroon ng idea na ah, ganyan pala, may ganyan pala, yan pala ang ganyan pala ang mga pangyayari noon. Ayan po, mga kapatid. Now, isa pang pa gusto kong ipakita sa inyo na isa sa mga dynamics nitong si Hana kung paano niya kung paano niyang na-overtake ang kanyang mga misfortunes, meron akong ikaapat na nakita sa verses 12 to 17. She prayed under the guidance of the man of God. At yung man of God na tinutukoy dito ay walang iba kundi si Eli. Si Eli po ay maayos na tao. Ang problema lang po ni Eli, ang kanyang mga anak ang pasaway itong panga itong sila ano itong sila uh, Pinihas and Hopni. Ito po ay hindi po maaayos na mga pari. Pero yung tatay nila na si Ilay ay maayos naman po ito. Ang problema lang niya na niya po ang kanyang mga anak. Okay po. So, guys, ang gusto ko ipakita sa inyo mga kapatid na, na nakita ko dito na maganda rin ma-highlight ma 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 siya po ay nagpray under the guidance of the man of God. In fact, nag-usap pa nga sila eh, na pagkamala ni Eli na si Hana po ay lasing. Sabi niya, hindi po ako lasing kasi yung kanyang bibig nagsasalita. Okay, parang uh, parang kumikibot-kibot yung kanyang ano. And hindi alam nitong si Eli na si Hana ay nasa isang malalim na kalungkutan, malalim ang kanyang prayer, talagang weeping, akala niya lasing. At sabi niya at ipinaliwanag ni Hana ang mga bagay na nagbibigay sa kanya ng trouble. Okay po. So mga kapatid, pagdating sa 17, ang sabi ng man of God, sabi niya, He Eli answered, Go in peace and may the God of Israel, ang ganda no, grant you for what you have asked of him. Nawa'y ibigay ng Diyos ang hinihiling mo sa kanya. At ang sabi pa dito, and she said, may your servant find favor in your eyes, then she, then she went her way and ate something and her face was no longer downcast. Nawala na yung kanyang lungkot, yung kanyang sadness, yung kanyang malalim na weeping, parang nawala na, nung mawala na yung downcast sa kanyang muka Ibig sabihin naging masaya na siya nawala na eh masaya na siya na ibigay niya na kay Lord na naipag na nasabi niya na sa prophet na oh I mean doon sa sa priest na si Eli. isa pa mga kapatid na nakita kong mga tinitingnan ko kasi ang mga katangian nitong si ano itong si Hana bakit ito'y nakaranas ng uh, milagro bakit niya na overtake ang kanyang mga misfortunes and miseries Pagdating sa verse 5, atras lang ako mga kapatid ng konte. Sa verse 5 may napansin po ako na siya po ay mahal ng kanyang husband. Verse 5 po yon. Tatandaan po ninyo, ang, ang, si Elkana, dalawang kanyang asawa. Pero sinasabi mga kapatid ng verse 5, ang ganito, But Hannah, he gave a double portion because he loved her and the Lord had closed her womb. Ang, sabi ang gusto kong bigyan nyo ng pansin ay yung pagmamahal, pagmamahal na mas malalim na ibinibigay ni Elkana kay Hana. Bagamat si Hana ay hindi nakapagbigay sa kanya ng anak. Pero ang sabi dyan, because he loved her. In fact, yung ibinibigay niya kay, El, kay Pinina, ay example, binigyan si Pinina ng isang kilong baka. Pagdating kay Hana, dalawang kilong baka ang kanyang ibinibigay. Dahil ang sabi ng Bible, mahal niya. So mga kapatid, naiisip ko lang, itong si Hana, mukhang hindi ito basta-bastang babae. Itong nanay, itong magiging nanay ni Samuel. Makikita niyo po mga kapatid na kasama siya ng asawa niya doon sa, sa cielo para magpray At siya'y cry baby po siya, iyakin po siya. Pero makikita po natin may relasyon sa, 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 sa Diyos. Nagpipray po siya. At mapapansin din po natin mga kapatid, meron siyang knowledge sa vow. Mukhang siya po ay literate na tao pagdating sa mga batas ng Panginoon na yung na yung batas na yung pamantayan ng Diyos ay nakukuha niya. At makikita po natin na maganda rin ang kanyang relasyon doon po sa pari doon sa mga sa, sa priest doon po sa sa Shelo na walang iba kundi si Si ano po si si Ilay. At mapapansin nga, mapapansin din natin na mahal na mahal siya ng kanyang asawa. Meaning mabait ang tao na to. itong babae na to siguro maalalahanin, siguro mapagpasakop, siguro uh, magaling magluto o kaya ay masarap magparamdam ng pagmamahal kay Ilkana because dalawang asawa ni Ilkana pero higit niyang minahal itong si Hana na magiging nanay ni Samuel. The last but not the least, verse 19 may nakita po ako. May nakita pa ako. Sa so verse 19, she was a God worshiper. Ang sabi ng verse 9, mga kapatid, early the next morning, they arose silang mag-asawa and worshipped before the Lord. At pagkatapos noon, umuwi na sila sa bahay nila doon sa Rama. Ayan po. So mga kapatid I was able to tell you yung nakita ko dito sa ating dokumento mga katangian na meron si Hana na isang barren, isang iyakin, isang taong binubuli, isang taong puno ng misfortune pero mga kapatid kinakitaan natin siya ayon sa ating record ng limang magagandang katangian ulitin ko ha she cried and prayed to God. Una yan. Pangalawa, she prayed with a vow. Meron siyang knowledge sa vow. Pangatlo, she prayed under the guidance of the man of God. Okay po. Blessing po yun. Meron siyang partner. Meron nagbigay ng blessing. Alam niya, yung, alam niya kung sino yung man of God na pwedeng makatulong sa kanyang sitwasyon. Hindi niya katabi ang ibang tao. Okay? So, eh, mahalag, malaking bagay din po ito, mga kapatid, ayon sa mga pinag-aaralan natin ito. Hindi yung ang katabi mo ay masasama, mga maliligalig, mga pasaway na tao. Huwag po tayong tumabi doon. Tumabi po tayo sa mga tao ng Diyos na pwede kang ipag-pray, pwede kang i-bless, pwede kang isama sa kanyang prayer and fasting, Malaking bagay po yon. Isa pa po mga kapatid, she was loved by her husband. The last but not the least, she was a God worshiper, verse 19. Mga kapatid, pagdating sa verses 19 to 20, eto na po yung result. Verse 19, sabi nito, basahin ko lang ha, Early the next morning, they arose and worshipped before the Lord and then went back to their home at Rama. Elkanah made love to his wife. So meron pa rin human Ah, uh, meron pa ring uh, human side, mga kapatid. Hindi po 'yan kagaya ni Virgin Mary na walang walang asawa na nag-mediate. Dito po, nag si Elcana dahil sa kanyang love kay kay El, kay ni, ni, kay Hana at pagdating dito, and the Lord remembered her. So, in the course of time, hindi agad-agad. So, in the course of time, Hannah became pregnant and gave birth to a son. And he named him Samuel, saying, Because I asked the Lord for him. Because I asked the Lord for him. Yun po ang nangyari. So, mga kapatid, tapos ang kwento. Tama yung ating tema, overtaking your misfortunes and miseries. Kaya alam nyo, iniisip ko lang mga kapatid, kung taon-taon siya po'y napunta sa shelo kasama si Pinina, at si Pinina ay palagi siyang binubokya, palagi siyang uh, binubuli, palagi siyang pinaparinggan, palagi siyang pinuprovoke, palagi siyang iniinis at ginagalit nung buntis na siya. Ano kaya ang sinasabi ni Pinina kay Hana? Nang ipanganak ni Hana ang propeta ng Israel na siyang magbibigay ng bendesyon sa mga magiging hari ng Israel. Particularly kay Saul at kay David. Matinding tao po yan. Siya po ang nag-minister. Siya po yung nag-officiate kay Saul at kay David, mga kapatid. So ngayong gabi mga kapatid, napakaganda po ng atin pong nakita. Ano po? So, akin pong sinachallenge ang bawat isa. Bakit tayo nakikinig ngayon? Baka may mensahe si Lord sa atin. Nasa panahon tayo ng pandemic. Maraming namamatay. Ang mga tao ay puno ng uncertainties. Maraming walang trabaho. Maraming nagsasarang negosyo. Makitid ang mga opportunities. Baka may problema pa kayo sa bahay, sa inyong relasyon, o baka magsasara ang inyong hanap buhay. Kapatid, ang tawag natin dyan ay misfortunes. Bakit misfortune? Hindi mo plinano ang pandemic. Hindi, hindi mo ito hinanap, hindi ito bunga ng iyong sarili, hindi ito bunga ng iyong kapabayaan basta dumating ang misfortune na ito na pandemic. Pero mga kapatid, kagaya ni Hana, let us overtake these misfortunes and miseries. Time to enjoy your own miracle. Naniniwala po ako na pwede pa rin tayo magkaroon ng himala. Pwedeng magkaroon ka ng ibang trabaho, pwedeng yung negosyo mo ngayon lumaki, yung mga kagalit mo pwedeng ngayon kayo magkakabati-bati. Marami mga kapatid, maraming porma ang milagro eh sa panahong iyon ni ni, ni Hana nabuksan ang kanyang sinapupunan, ang kanyang womb. Pero sa ating modern application, maraming pwedeng himala na buksan ng Panginoon. So mga kapatid, balikan po natin yan. Napakaganda po kasi na matulara natin si Hana. Alam niyo po, ang Biblia po, napasulat po yung mga pangyayaring yan. Dahil mga examples po yan kung ano ang dapat nating gagawin sa buhay natin. Yan po ang purpose ng Bible. Matulara natin sila, magkaroon tayo ng idea, ma-impregnate sa isip natin ang kalooban ng Diyos at huwag tayong magsasawa, huwag tayong, huwag tayong, susuko hanggat meron tayong banal na kasulatan. Palagi niya tayong bibigyan ng gaway. So I'll give you mga kapatid my recommendation number one. Ang unang-una, you must have God in your life. Gusto mo nang ma-overtake mo ang iyong mga misfortunes, ang iyong mga miseries? Una, katulad ni Hana, you must have God in your life. Tingnan niyo po si Hana. Umiyak siya. Pero umiyak siya na may kasamang dasal sa Diyos kasi may Diyos siya. Ayan po. Tapos, hindi lamang siya umiyak at nagdasal. Siya umiyak at nagdasal na may kasama pang panata. May oath. Ibig sabihin, talagang ang babae na ito, sa kabila ng kanyang misfortune, may Diyos siya. Yun ang gusto kong gawin mo ngayong gabi. Kailangan ma-secure mas mo yung aspect na yan na talagang si Lord ay pinapasok mo na sa iyong buhay. Talagang alam mo na may Diyos ka. Tinanggap mo ang Diyos sa pangalan ni Jesus. Tinanggap mo si Jesus at nang tanggapin ka ng Ama. Napaka-importante po niyan. Mawala na ang vaccine, wag lang si Lord. Mawala na ang lahat, wag lang si Lord. Kasi kung may Panginoon ka, lahat ng kailangan mo will be supplied by the Lord. Healing, miracles, lahat po nang yan ay ipoprovide ni Lord. Dahil ang sabi nga ng, ng Psalms 23, The Lord is my shepherd, I shall not be in want. Kapag si Lord talaga nasa iyo, wala ka ng kakailanganin pa. Bakit? The Lord will provide. The Lord will provide all your needs, mga kapatid. Number two, recommendations. Pangalawa mga kapatid, promise yourself that you will convert your misfortunes into an avenue of God's miracle. Ganito po ang ibig kong sabihin. Tingnan niyo po ang Bible na parang manual, mga kapatid. Ang Bible po, napaka-interesting basahin, pag-aralan. Lalo na kung ikay may paniniwala sa Diyos, na ang Diyos ay pinagawa niya ang librong ito, itong literature na ito, itong, itong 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 Biblia na to na napaka-powerful, napaka-dynamic, napaka-buhay, napaka-makapangyarihan sa lahat, mga kapatid. Promise yourself tonight that you will convert your misfortunes. Name everything. Tell me your misfortune. May problema ka sa asawa, sa anak mo, sa kapitbahay mo, sa pera, sa katawan mo, sa trabaho. Name it mga kapatid. Baka may COVID pa. Kapatid, lahat ng misfortune na yan ay sana mga kapatid makonvert mo yan into an avenue of God's miracle. Kaya nga milagro eh. Meron ba namang milagro na wala namang wala namang ano. Yung talagang, alimbawa, may COVID kayo lahat, galing lahat, milagro yun. Walang trabaho, nagsasara, nagkatrabaho ka, milagro yun. Yung anak mo, asawa mo, tigas-tigas-tigas ng ulo, biglang nagkaroon ng change of heart, milagro yun. Yun mga kapatid. Ngayong gabi, huwag tayong madown. Ano man ang mga misfortunes natin, Sabihin mo sa iyong sarili, mga kapatid, I promise tonight in the name of the Lord that I will convert my misfortune into an avenue of God's miracle. Bakayang misfortune mo na 'yan, kalsada 'yan patungo sa milagro, kagaya ng nangyari kay Hana. Si Hana Bulid Si A, ah, si Hana, mga kapatid, barren. Ang barren, barren 'yon. Imposible na 'yon. Ang sabi nga ng Bible, inamin ng Bible na ang Diyos ang nagsara ng kanyang tiyan. Pero yung kanyang mga misfortune naging kalsada patungo sa himala. So wag susuko, wag bibitaw. Do not give up your confidence. Trust God with all your heart. Kung bumibitaw na sila, huwag kang bibitaw. Kung yung iba medyo nagsasawa na, huwag kang magsasawa. Constantly, maniwala ka sa Diyos. Sabi nga, ang may tiyaga, may nilaga. Number three, don't make this truth like an ordinary Sunday school topic. Ito po ang ikinakalungkot ko. Itong aral na ito ni Hana, ni Pinina, ni ni Elkana, ni Samuel, kuminsan pinag-aaralan na lang ito sa Sunday School. Pero hirap ang tao na i-apply ang katotohanan ito sa buhay niya. Tingnan niyo po, may mga kilala ko, kagagaling lang ng church, kakikinig lang ng Bible preaching. Pag nakakita ng problema, tunaw ang lahat ng kanyang narinig. Yung kanyang pinag-aralan pang Sunday school lang. Hindi niya nailalapat ang kanyang pinag-aralan sa buhay niya, mga kapatid. Ang sabi ko dito, use this powerful truth as a great idea to experience the God of Hannah. Ang Diyos mo ba ay ang Diyos ni Hannah? Mga kapatid, pag may mga problema tayo, alimbawa may pandemic, walang trabaho, basta ko ano man ang mga misfortunes natin, mga miseries natin, mga kapatid, that's the time that you will employ your knowledge. Binigyan ka ng Diyos ng knowledge, eh, ng Bible knowledge. Si Hana ay isang buhay na patutuo na talagang sa Diyos. Pag siyang kumilos, walang imposible. Alam niyo, sabi ng Bible, and the Lord remembered her. Eh paano ko maalaala ka ni Lord? Hindi ko naman sinasabing ang Diyos ay nakakalimot. Pero yun ang ginamit dito, mga kapatid. So Lord, remember me. Remember us. Lord, remember me. Remember us, mga kapatid. Kapag si Lord na ang nakaalaala sa iyong mga dasal, sa iyong prayer, sa iyong iyak, sa iyong panata, sa mga sa pagmamahal ng ng asawa mo sa iyo, ng iyong at sa iyong pagsamba, when the Lord remember you, mga kapatid. Sigurado tapos ang problema. Tapos ang kahirapan mo. Lahat ng misfortunes mo ay magiging pagpapala. Isang araw makikita ka ng mga tao na sumisira sa iyo sinisiraan ka, tinatawanan ka ng palihem, parang si Pinina, sabi ko nga sa inyo kanina, ano kaya ang feeling ni Pinina? Nang buntis na si Hana, tapos papunta sila sa Shelo, na dati niyang inaaway, pinaparinggan, at binubuli, at iniiritate, at pinuprovok, wala na siyang masabi, kasi palaki na ng palaki ang tiyan ni Hana. Ganyan din ang mangyayari sa atin. Kaya nga sabi ko ngayong gabi, Learn to overtake your misfortune. Huwag ka dyang Huwag kang bumagsak sa misfortune mo. Gamitin mo ang misfortune as a challenge. Why? May Diyos kayo. May Diyos tayo. Yan ang mastery ng Diyos. Eh, yung mga misfortune natin yan. Ang galing kaya ni Lord magpaikot ng sitwasyon. God is a God of twist. Yung nangyari kay Hana, twist po yun. Kasi si Hana ay barren, alam ng buong... Buong planeta yun. Alam ng buong Israel yun. Alam ni, alam ng asawa niya yun. Alam ng mga anak ni Pinina yun. Anak, alam ng mga kamag-anak niya yun. Kasi matagal na silang mag-asawa. Siya po ay tinatawag nating certified barren. Unproductive ang kanyang boom. Pero mga kapatid, nakakita tayo ng limang katangian. Ni Hana, mga kapatid, dahil doon nagkaroon siya ng himala. Kaya mga magulang at mga kapatid, huwag nyo lang gagawing ordinary Sunday school topic itong topic na ito. Make it your life. Gawin yung buhay ito, gawin nyo itong kalakasan, gawin nyo itong inspiration. Tell me your misfortunes. Tell me everything and I will tell you kay pwede mong gawin niyang avenue para ikaw ay makaranas ng himala. May himala noon kay Hana hanggang ngayon yan mga kapatid. The God of Hana is our God. Kaya do not worry a lot. Don't worry a lot. Worry ka ng worry. Wag. Yan, kapag ikaw ay nagwo-worry, pagpapakita lang yan na wala kang kinikilalang Diyos, wala kang sinasandalang Diyos. Mga kapatid, basta lagi ka lang maniwala, lagi ka nang, halimbawa, pag may ipinag-pray ka ng isang bagay, sundan mo na ng Lord, thank you ayun, nagpasalamat ka na. Kasi you claim it by faith na ibinigay na yan ng ating Panginoon. Mga kapatid, gawin yung mga tungtungan po yan kagaya ng ating makikita. Number four, develop more virtues before many misfortunes overtake you. Aba kapatid, importante ito. So lagi kang mag-develop ng mga magagandang katangian na, na kalugod-lugod sa Diyos maging prayerful ka, lagi ka nakikinig ng Word of God, lalo yung gabi-gabi, tapos nagsishare ka pa sa mga kamag-anak. Kapag yung mga virtues niyan ay na-develop mo, at nakita ka ng Diyos, na-remember ka ni Lord, naalala ka ng Panginoon, kapatid, wala ka ng problema kapag ang Diyos na ang nakaalaala sa iyo. Ang tao, madaling makalimot, mga kapatid. Pero ang Diyos, mga kapatid, napakatindi. So, ang tanong, ang sabi ko ngayong gabi, develop more virtues. Mag-pray ka. Maging, mag-fasting -mag ka pa. Makinig ka. Mag-share ka pa. Magbigay ka pa sa gawain. Umaten ka pa ng Sunday. Sige, dagdagan mo ng dagdagan ang iyong mga spiritual virtues. Why? Because the problem is here. Kapag hindi ka nagparami ng virtues, misfortunes will overtake you. Madadown ka na. Bagsak ka na. Magiging negative ka na. Wala nang mangyayari sa'yo. Magiging talunan ka na. And hindi dapat ganun. May paraan oh. There are ways to overtake your misfortunes and miseries. Time to enjoy your own miracle. The last but not the least, empower others who have misfortunes and miseries. Yung iba dyan, na mga kaibigan mo, kamag-anak mo, kaklase mo, kasama mo sa trabaho, sila po ay baka nakakaranas din ng maraming misfortunes and miseries. Kapatid, maging alulud ka nawa ni Lord. Maging, maging, maging ano ka, uh, agent. Makapagbigay ka ng empowerment sa iba. Mga nalulunod sila. So share the gospel. Pray for them. Invite them na makinig sa ating gabi-gabing Bible preaching. Empower others. Tulungan mo sila na mailapit mo sila kay Lord. And let them enjoy their own miracle kapag yan ay nangyari. Nakakilala sila kay Lord dahil sa'yo, kapatid, utang na loob na nila yan sa'yo habang sila'y nabubuhay. Maraming nalulunod. So, let's empower others. Maraming tao ngayon, talagang grabe po. Ang addiction, andyan po. Mga bata, mga mga kabataan, adik sa ML. Grabe na po ang na maraming namamatay dahil sa ML na 'yan. Yan po ay nakakapulyot, nakakasama ng ugali. Talagang kung sumagot sa magulang, meron po akong kilala. Papaluin niya ang nanay niya ng bakal. Mga kapatid, dahil ang ginawa ng nanay, pinatay ang wifi. Imagine, anak na galing sa iyong chan Dahil lang pinatay ng nanay ang wifi, dahil hindi na nga po ma, ma, makatrabaho sa bahay yung anak na 17 anyos, na hindi na kumakain, hindi na umiinom, hindi na kumakain ng tama, hindi na naliligo, hindi na hindi na naaarawan. Payat na. At nang pinatay ng nanay ang wifi, kumuha ang bata ng bakal. At sinugod niya ang kanyang nanay, babutin lang at siya'y naharangan. Mga kapatid, Empower others who have misfortunes and miseries. Let them enjoy their own miracle. So mga kapatid, hanggang dito na lang po muna si Pastor Jim. Kung kayo po ay na-touch, lumapit kayo kay Lord. Kung kayo po ay na-hit, magpasalamat kayo kay Lord. Kung may itinuro sa inyo ang Panginoon, praise the Lord. Mga kapatid, napakahalag ka po ng mga pinag-aralan natin ito. Sana po, tayo ay makalapit kay Lord ngayong gabi. Manalangin po tayo. Heavenly Father, salamat sa unang gabi ng aming pag-aaral sa 1 Samuel. Salamat po sa unang episode ng ikaapat na season ng aming online preaching ministry. Ikinap, Ikinap, I, I want to commit to you, everyone, everyone who listen to your words, everyone na may mga misfortunes and miseries, sana ang minsang ito ang magbibigay sa kanila ng kalakasan para ma-overtake nila ang kanilang mga miseries and misfortunes at makaranas din sila ng modern miracle. Salamat Panginoon. Patawad po sa aming mga pagkukulang, patawad sa aming mga pagkakamali, sa aming mga paglayo sa inyo, patawad Panginoon. Tinatanggap ka naming muli sa aming buhay at sa aming puso. Tulungan nyo kami makadevelop ng maraming virtues. Panginoon, tulungan nyo kami na ma-convert namin ang mga misfortunes namin into an avenue of God's miracle. Salamat, Panginoon, sa panibagong araw, sa panibagong turo, sa panibagong pag-asa. Patawad, Panginoon. Salamat po, pinupuri ka namin sa pangalan ng Jesus. Mga kapatiran, sumatin ng Ama, ang Anak, at Banal na Espiritu ngayon, bukas at man In Jesus name we pray and all of us should say Amen and Amen. Praise the Lord. So mga kapatid, praise God, nakatapos po ako sa unang gabi ng ating season 4. Nagkaroon po tayo ng 491 shares. Wow, almost 500 shares at 235 active viewers. Wow, ang dami nating nakasama tonight sa unang Uh, sa unang gabi ng ating pong pagtuturo ng First Samuel. So hanggang dito na lang po si Pastor Jim. By the way, mga kapatid, meron lang po akong ilang announcements. Kung kayo po ay bago, pwede po kayong mag-enroll sa amin para po mabigyan po kayo namin ng mga elementary uh, teachings, mga pang mga panturo para sa mga bago. Kasi naniniwala ko, maraming babes in Christ tayo na nakakasama gabi-gabi. Meron nga ho pala tayong baptism by, kailan ba yun? By September yata. Okay po, teka ha. Uh, kailan ba tayo nagkaroon ng, ano, ng ano, March? April, May, June, July, August, September. Tama po, September. Magkakaroon po tayo ng another round of baptism. By the way, sa linggo po ay anniversary po ng City Bible Church. 29th year. Meron po tayong fellowship. At uh, kung kayo po'y a-attend, magpapalista po kayo sa amin kung kayo po'y pupunta. Kasi po, limited lang po ang atin pong matatanggap sa ating hall this coming Sunday. At uh, para po dun sa mga hindi talaga makakapunta dahil medyo malayo sila, baka gusto nyo po makatulong sa amin, pwede po kayong uh, tumulong, pwede po kayong magpadala ng anumang tulong. Pwedeng material, pwedeng financial, but sana po maging bahagi kayo ng anniversary ito. Ito po ay historical kasi ngayon lang po mangyayari sa atin yung 29th year. Sa siyempre sa susunod eh, ibang year na po yon. So please be a part mga kapatid. Pag-isipan po natin kung paano tayo makakatulong, makakaambag para po sa gawain ng Panginoon. So hanggang dito na po si Pastor Jim. Good night po. God bless po at uh, see you tomorrow night kung buhay pa po tayo. Remember Dalawang tao ang namamatay kada segundo. Good night, Maranata, God bless and shalom.